Magandang umaga po sa inyo lahat. Nandito po tayo ngayon sa may Morong, Bataan, sa isang farm resort. Ang tawag po dito ay Samantha Farm Resort. Nandito po kami ng aking mga mag-anak upang mag-enjoy. The place is good. And of course, marami kayong makikita. So mamayang konti po, ipapakita ko sa inyo kung ano yung nasa loob, kung ano yung makikita nyo. If you wanna book here, meron po silang Facebook account. So, let's enjoy the place po, okay? Come on, let's go! Sabi ko nga po, ipapakita po natin yung loob nitong Samantha Farm Resort. So, let's go! Walk tayo. I'm with my pamangkin dito, si Jasmine. At saka po si Mio. Nandito si Mio. Asan si Mio? Ayun, si Mio. Ayan, lalakad na tayo ha. Okay, let's go. Ito po si Jasmine.